ang asawa po nun ay isang Muslim. Na nung ako'y nagpapastor sa Baysa, kaya lang siya umaattend dahil sa asawa niyang Kristiyano. Kahit sa patuloy kong pangangaral, kahit anong katuruan ang nakikita ko sa likuran. Bakit? Pagkatapos ng gawain, pupunta siya sa mosque bilang Muslim. Pag ako'y nagbibisitation sa kanila, pamimeryendahin ako ng asawa, pero yung asawa niya, pag humarap sa akin, at tinapatan mo ng alas 6, alas 12, at alas 6. Alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali, at alas 6 ng gabi, naghihilamos. Kaya biglang iiwanan kanya. Sabi niya, Bishop, Pastor, sandali po lamang, at ako po'y maglilinis. 3 times a day, naghihilamos ang Muslim at nananalangin. Habang sila yung naghihilamos, nananalangin sila. Nag-uusal sila ng kanilang dasal. Alam niyo po ba itong kaibigan kong ito na born again? Hindi na born again ang Muslim dahil sa ating katuruan. Na born again ang Muslim dahil sa ikapo. Minsan ako'y nagturo ng Malakay 3:10. Ang sabi ko, nananakawan ba ng taong Diyos? Opo, ang sabi ng salita ng Diyos, sa inyong ikapo at kaloob, ninanakawan niyo ang Diyos. Hindi pa po ako tapos mangaral, yung Muslim pumunta sa unahan, may daladalang sobre at naglagay sa offering box ng ikapo. Eh, sabi ko, nagpipreach ako. Eh, hindi pa naman time ng offering. Ay, wala po akong ginawa dahil kaibigan ko. Sabi ko, Brother Joseph, alay ka muna. Alam mo pong Muslim, dahil ito po ay chief of staff ni Romy Fuertes, Manglapos. Noong time na yun. Nagpatotoo siya. Mula po sa araw na ito, ako po ay born again na. Wow! Palakpakan yung mga taga-Baysa, Kalooban. Sapagkat, ngayon po nangusap sa akin ang Diyos ng Kristiyano na napakasama palang hindi magbigay ng ikapo at kaloob sapagkat ninanakawan ng tao ang Diyos. Alam niyo po ba ang sabi niya? Ba, inagaw na po yung mic sa akin, hindi na ako nakapag-preach. Siya na po ang nag-preach. Alam niyo po ba sa aming mga Muslim? Pumatay ka na! Huwag ka lang magnakaw. Pinalakay kami ng aming mga magulang mula pagkabata na inukil-kil sa aming puso. Hindi masama ang pumatay. Alang-alang sa relihiyon, huwag ka lang magnanakaw. Kaya nga meron silang tinatawag na holy war. Jihad. Huwag mong kakantiin ang kanilang doktrina, papatayin ka ng Muslim. At sasabihin nila, yeah! Allah! Pero huwag kang magnanakaw. Kaya dahil po saan mensahe yun, nagbigay siya ng ikapo sa opening box. At sabi niya, ngayon, born again na ako. Palakpan niya po natin ang Panginoon. Sinasabi ko po ito kasi may pagkakataon pa si Freddy Aguilar na bumalik sa Kristyanismo. Pag in-invite nyo dito, Pastor Brian, at ako lang may pwedeng maging daan para magsalita. Kasi dadalhin niya si Robin Padilla. Pakantahin natin ang kaibigan. At i-preach mo yung Malakay 3:10. Kung hindi maborn again huli ang isang Muslim sa katauhan ni Robin at ni Freddy Aguilar. Great is thy faithfulness. Ganyan tayo sa may segue. Huwag mong papabayaan ang iyong kaibigan ni ang kaibigan ng iyong magulang. Ang tindi po pala ng sinabi ng Kawikaan 27:10 pagdating sa kaibigan, huwag mong pababayaan ang iyong kaibigan ni ang kaibigan ng iyong magulang. Kaibigan na nga ng magulang. Huwag mo rin pababayaan. Huwag sa kapatid lalapit kung ikaw ay nagigipit. Pag ikaw raw po ay walang pera, huwag kang mangungutang sa kapatid mo, sa laman. O sa kapatid mo, sa espiritu. Kapatid po dito ay general po ito. Higit na mabuti ang kapitbahay na malapit kaysa isang malayong kapatid. Ba,
matinding talatang ito, Pastor Brian. Kung ako pala'y mangungutang, hindi sa kapatid sa Panginoon, hindi sa kapatid sa laman, sa kapitbahay na malapit. Why? Sapagkat higit na mabuti ang kapitbahay na malapit sa isang malayong kapatid. Alam niyo po ba, January 28, preparation of my birthday last, itong year na to, ang kapatid ko ay nagkakasal doon sa Tagaytay. Alauna ng hapon, ang sabi niya, dali-dalian po natin ang kasal dahil alas 2:30, ako po'y sa pangalawang kasal ko. Oh, nilagari ang kasal, Pastor Brian. Alam niyo po ba, hindi pa nagsisimula ang kasalan, bumagsak siya, nag-collapse. Nasa Tagaytay siya, dinala siya sa mga hospital, hindi tinanggap ng hospital. Bakit? Hindi dahil sa walang pera, dahil walang kasamang immediate family. Kayo, nasa kalagayan ng kapatid ko. Nasa baliwag kayo. Emergency case. Agaw buhay. Hindi kayo tatanggapin ng Castro, ng Ace, hindi kayo tatanggapin ng Marcelo dahil wala kayong kasamang kapatid o immediate family. Ano mararamdaman yun? Kasi nagkakasal po yung kapatid ko, walang, hindi niya kasama yung asawa niya, yung mga anak niya, yung mga kapatid niya. Alam niyo po ba nakarating sa General Trias at doon inabuta ng death on arrival dahil sa naubusan na siguro ng hangin at siya'y namatay. Napakasakla po, no? Hindi na pala issue ngayon sa hospital na ikaw'y walang pera para ikaw'y tanggapin. Issue na rin pala ngayon. Ipatutol po ko sana, Pastor Bright. Kasi papatulan ito ni Rapi. Namatay ang kapatid ko, tinanggihan ang hospital dahil sa walang kasamang immediate family. Ang kasama po niya, kapitbahay niya, coordinator niya. Tumutugma po ito dito sa higit na mabuti ang kapitbahay na malapit kaysa isang malayong kapatid. Cavite po yun, nandito ako sa Bulacan. Tumawag na lang po yung aking hipag at ang sabi, si Pastor Ab, patay na. Opo, sabi ko. Ang sabi ko pa naman sa kapatid ko noong January 20, birthday ng aking pangalawa, si Bin Angelo. Ab, mag-celebrate ka naman ng birthday. Sa April 5, 55 ka na. So, ang ganda, no? April 5, 55, 555. Parang sardinas lang. Huwag ka nang mag-isip ng maraming handa. At tulad ni Pastor Brian, maghanda ka lang ng sardinas dahil 5, 5, 5! Eh, mag-celebrate ka. Alam niyo, tinawanan niya lang ako. Kuya, eh, yung pag-celebrate ng birthday, hindi na natin yung aking panyo, nakalimutan ko.